Baliktad yung signal light ni. Naku. Lalim. Yan.
Bili ako ng langis. Ha? Bili lang langis pang chainsaw. Chainsaw ko to. Chat na lang ha. Anong oras? Ha? Anong oras? Hindi pa ako lunch. Hapon pa kasi starting na. No?
Di muna tayo uwi mga kapatid. Bibili tayo ng langis. Chinsel natin tong ating kabayo. Gahanap tayo ng walang malapit na shell dito. Shell Advance kasi yung ginagamit natin. Tingnan natin dito sa may katabi na McDonald, may bagong dito shell. Tingnan natin kung mayroon sa. Kaso medyo mataas yung presyo dito eh. Isa lang bibili natin kasi meron pa naman tayong sobra doon na langis pandagdag. Si kuya. Sakit sa tainga. Gustong gusto nila yung maingay. Wala yata. 10W40. Wala. Yung kulay silver. Sana mayroon. Hindi na tayo lalayo. Bago lang tong shell na to dito. Yun, meron. Oh. 555. 555. Sige. Isa lang. Yes. Change oil tayo. Ito mga kapatid yung ginagamit ko. Tip lang mga kapatid, pag bibili kayo ng langis, dito ay bibili sa mismong gasolinahan kasi maraming kalat ngayon ng mga piking langis.
Sayang naman kung masira yung ating kabayo. Tingnan lang natin yung sukli tapos uwi na tayo. Yung mga kapatid, 555 daw po yung presyo. Di baling mahal, okay naman. 445 sir. Thank you. Salamat sir. Kada ilang buwan kayo nag-change oil sir? Oh, Kada ilang buwan kayo nag-change oil? depende sa gamit kong lines. Pag ganong ginagamit ko, mga aabot ako ng mga 6,000 kilometer bago ako magpalit ulit. Pero pag yung blow, mga ano lang, 3,000 kilometers. Parang bago kayo tulog. Oh. Alaga sa lahat change oil. Matagal na to, 2017. Tapos na alaga lang sa lang sir. Mm. Para ano kayo. Okay, salamat. Salamat sir. Oo. Kalimutan ko, hindi pa tayo nagkarga ng gas. Ano na tayo sa gasolinahan. 1 bar na lang yung gasolina natin. Pag nag-change oil ako mga kapatid, ako na mismo kasi mahirap na pag sa iba eh. Kung kaya lang din naman natin, gagawin na natin. Papalamigin muna natin to, kanyang makina. Gamay na natin tong kabayo natin. Alam mo na pag gusto niya ng i-change oil kasi medyo maganit na yung kambyo niya. So kailangan na natin magpalit ng langis pag ganun.
aso, delikado sa mga nagmumotor. Niyayang nakagala sa kalsada. I don't really know what comes next. I'm just doing my best, even though I'm so stressed out. Everything just feels like a test that